Hi guys! In today's video ay magluluto tayo ng ginataang munggo. Ito yung isa sa mga pagkain Pinoy na paborito ng lahat. Tama ba? Or ako lang? Alright, so umpisahan natin. So sa mga ingredients, kailangan natin ng mung beans or munggo, karning baboy, spinach or pwede ring malunggay leaves, coconut milk, red onions, bawang, luya, kamatis, soy sauce, suka, cooking oil, at saka tubig. Yun lang. Alright, so umpisahan natin. Kuha tayo ng pan, then lagyan natin ng oil. On medium heat ito. Then once mainit na yung oil, lagay natin ang butter. Tapos gisahin natin ang red onions for 3 minutes or hanggang sa maging translucent ito. Then add natin ang garlic, gisahin rin natin for another 3 minutes or hanggang sa maging golden brown in color na yung garlic. Katulad nito. And then after that, ilagay natin ang kamatis, pati na rin ang luya. Gisahin rin natin for another or additional 4 minutes. Gisahin natin ang kamatis hanggang sa kumbaga malambot na siya or wilted in appearance, katulad nito. Once ma-achieve nyo na yan, ilagay natin ang pork. Then sa pork, lagyan natin ng salt and ground black pepper. Haluin lang natin. Pwede nyong i-brown ang pork, pero dito hindi ko na siya binabrown. Inilagay ko na agad ang vinegar, soy sauce, coconut milk, at saka tubig. Then, hinalo ko siya. Tapos, takpan natin ito and lutuin on medium heat for 25 minutes. So, after 20 to 25 minutes, ito na yon ang kinalabasan. Then, it's time to add the munggo. Sa munggo naman, niluto ko na siya beforehand. So, 1 cup of uncooked mung beans to 5 cups of water. Cook it for 50 minutes. And then, dito, nag-add ako ng another 1 cup of water. And then, let it simmer for another 5 minutes. After 5 minutes, ilagay natin ang spinach or yun na nga, as I mentioned earlier, na pwede kayong gumamit ng malunggay leaves. Tapos lutuin natin ito for 3 minutes and then after that, turn off the heat and then it's ready. At saka pala, at this time, pwede nyo ring i-adjust na yung taste. Adjust it according to your desired taste. Alright, so yan, tapos na. Masarap talaga ang kinalabasan nito. Ito yung dinner ng asawa ko na foreigner at sarap na sarap siya. Alright, thank you so much for watching.